Video nanonood ko lang kaya capture image at nandito pero siyang kong lang iyo magdala ka isang dati seribu ba niya muna kay great grandfather iyo lobo ini kong kapati kung namun 1800 ka so kami siya when ligyo lang kaka ketay napan na 19 kung nantulap 1910 niya may tiyak 1800 macam tiyak taray niya kulalaray bisa ngomong apa?